Hello! Isa naman magandang araw para matuto. Ako si Architect Ed at maraming salamat sa panonood ninyo dito sa YouTube channel ko. Yung iba sa inyo baka first time nyo dito, kaya pakisuyo, pakihit yung subscribe at marami kayong matututuhan dito sa channel ko tungkol sa mundong ginagalawan naming mga arkitekto, architecture, construction, and project management. This time, pupuntahan natin yung isang project ko na isang lumang bahay. 1983 siya tinayo. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung sinong mas matanda sa amin ng bahay, pero 1983 siya tinayo, and more than 3 years ago abandoned na siya, kaya naisipan namin na i-convert siya into an apartment building. So kung baka meron kayong ganitong property, panoorin nyo to, meron kayong makukuhang idea at pagkakitaan natin. Okay? So paano? Puntahan natin. Sama kayo!